Men, hindi Akatsuki ang kalaban mo dito, BSP. Papato mo ba yan? Sa tingin mo ba, patas ang buhay? Hindi. Kamusta yung mga cancer? Ako nga pala si Paolo. Kaya maglaro tayo tumawa ka, talo ka. Alam ko ang dami niyo pinagdadaanan. Yung NNN. Yung realidad na patapos na yung taon. Ano lang pinagawa na ba ako? Sabi ko, this is my year. Bakit next year na naman? So alam ko, gusto natin munang makabuelo para warakin itong 2024. Para handa na natin buksan si 2025. So atin na agad simula. Bigyan mo ko 3 buhay dyan. Bili na pala Overthink merch. Paubos na. May pakalating na din bagong merch. Kaya like yun agad yung page. May teaser na agad tayo sa ating Paolo merch page. Atin na simulan. Ilan nakuha mo sa quiz? Naiiyak na ako sa isang tabi kasi wala akong zero ako dun. Pare-pareho tayo nagko-cope. Kung mag-alala. Basta suportado ka ng mga tao sa paligid mo, masaya na ako. Sunod, inuman lang walang iyak. Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Kupal pa yung tropa mo, pinapayak ka pa ako eh. Patapos na nga yung taon eh. Hindi pa kami umabot to 2025. Bring na ako. Okay na. Kupal pa talaga yung nagpapatugtog leche. Smoke na. So nga, sumaya, ba't binibigyan niyo ako umiiyak? Huwag mo sutukin niya, huwag mo sutukin pa din, huwag mo sutukin yung upuan. Okay lang yan, partihan ng buhay at makaka-move on ka din, huwag ka magkate. Tatawanan mo din yan. Sana palitan mo din mga tropa mo na kupal. Unad, galing kay Christian. Kunain yan. Ano ba yan? Wala, masarap yan eh. Gusto ko rin yan. Kupal ka! Mapapawihan ka din yan ni Kuya. Antayin mo lang. So, ito mo isang buhay dyan. Gusto ko lang sumaya. Okay lang yan. Durad, gagi, okay lang. Walang probs. Gaganti talaga ako. Yan, makakaganti yung kanina. Yung gumagano'n. Tayin nyo lang. Gumanda yung bago kong girlfriend, bago kong jowa. Kiraniel. Yung demon kaso mas may demon. Lagi mo sa ting-ting. Pati ang gagamba mo. Matapang to ah. Okay na. Mas matapang yan. Mas matapang yan kasi napunta na sa kamatayan. Nakita na niya ang dulo ng buhay niya. Tapos sana sinabi ng bata, ay napulot ko po yan sa kanal. Gagamboy, ang dakilang gagambala. Sunod. May ibang tama. Ay, pabili po. Tropa yan, leche. Hype ng mga tropa to. Talaga na pa-overtake nyo ako. Leche, palitan mo na. Sunod, Kuya Bear from 5-star Michelin. Karen Deary, maganda nga yun yung Bear. Nagkaroon ako ng stress. Pinapanood ko lang siya. Pero maganda yung pagkaka-capture nila ng feeling na anxiety, stress, depression. Hindi siya romanticized. Ang kanila angulo ay pinaramdam nila sa'yo. Yung sobrang tagal, yung parang binabatak yung oras. Parang isang hinga pala yung nagagawa mo. Maganda yung pagkakagawa nila. Pagkakala mo, gagawa na naman tayo ng movie review. Ito lang muna movie review natin yung Southside. Hintayin nyo ba? Bababot ng 10k likes. Sige, gawa pa tayo sa trip na nakaka-bad trip. Pero wala ka naman oras sa akin. Papato mo ba yan? Dami kayong time ha. Di ko lang anong ginawa nito mga to para gawin niya yan. Pero ewan, kumpalan lang sila. Subukan mo ba to yan? Kasama ka na rin dyan. Kasama ka rin lilipad dyan. Sige. Alam mo na kasing red flag. Pinili mo pa eh. So, red flag na tropa to eh. Bis ko na yung bag ko. Iba nilalagyan ng hollow block. Nilalagyan ng patay na daga. Sige, ilagay mo na lahat. Pati sama ng loob ko nilagay mo na din. Hayop ka. Get alone! Me after makita ng mag-couple. Ang sweet no? Asim kaya? Anong gusto mo? Asim o bitter? Pumili ka ng panlasa mo ha. Baka naman kasi may pighati ka lang. Kaya hindi na kayo dyan. Paubos na lahat yan. Kasi magkakaroon tayo ng bagong merch. Oh my God. Men, hindi Akatsuki ang kalaban mo dito, BSP. Seryoso ka ba? Tatawanan tayo sa Zelda niyan eh. Pero magbayad ka na lang ata ng 20 mil ata ang pang ano dyan. Hindi mo yan pwede gawin, boy. Wala ka pa ang pera, babawasan mo pa. Kung hindi ka ba isa't kalahati, di ba? Ito yung mga hinuhuli ng mga Akatsuki nun. Yung mga cubing walang chakra yung utak. Men, GG ka dyan. Hopefully, dinilit mo na tong TikTok mga ito. Ito mo dito sulot-usokot. Sige, wala. Gaya mo ng bagong. Ang ulam namin ngayon ay
Sama ng loob. Ay, sarap. Ay, ito, dagdag high blood pa rin gagawin mo eh. Hindi pa ata ganun kainit yung ano mo. Ang luto mo. Pero parang nasa restaurant sila. Maganda yung ano gamit eh. Ngayon, isda po muna tayo. Pinilit mo pa kasi. Kita mo, alam mo na nga nakadikit. Pag may pilit, bababa, high blood ka lang talaga niyan. Naku po, naku. Hindi talaga. Okay, nakita ko na naman. Okay na, sunod. Walang sahod. Sumahod. 13th month. Yes! Yan, nakita ko na ito. At least yan, pwede pa. Pero yung kanina, na imitinta pa, oh, GG ka dyan, boy. Yung nawala sa yung 20, matadagdagan pa. Sunod. Ano po to? Ito, ask a friend. Rainbow? Bakit? Gina man si ate. How? Pick up. Bye. Ano ba yun? Ito, alam mo, tao malayo mararating kasi nauna muna siya sumaba bago tanungin bakit. Bakit mo ko pinapasabi? G muna, sagot ko muna lahat yan. Alam ko to eh. Yan ang isang go-getter attitude. Yan ang hindi nag-overthink, di ba? At sa game na game si ate sa mga katarantaduhan mo, kuya. Maraming salamat, sunod. Ngayong araw is Hate Rant Day. Utang ina mo na yung araw magre-reklamo ko. Sasabihin ko lahat mga bagay na ayaw ko. Banyo ng lalat, mga matatanda Mabango na yan. title, mga demonyong bata, Hiwalay sunny FB. side up na itlog na sobrang alat. Tarpulin ng birthday, okasyon, na halo-halo yung putang inang kulang. Mga platong iniwanan. Wait na bago magpatuloy, ang ganda ng boses niya. Gusto ko mamura ng ganito. Parang awan, murahin mo lang ako. Paul putang ina. Isang sobrang crispy lang. Masaya na ako. Alala ko nung nanood ako ng 13. Mag yung Tagalog dub na minumura nila. Yung tawan-tawa ako doon. Ang ganda. Mga haliparot na hindi papero. Yung mga siloga na hindi yung fried yung kanin. Puti lang yung kanin. Sasabihin nila silog. Tang ina mo. Kasi sininaing, hindi sinangag. Kaya ng pusa. ihi ng pusa, tae ng ibon, lahat ng mga ambaho ng mga hype na yan, leche. Cake na sobrang tamis. Putang ina. Diabetes! Diabetes ba hanap mo? Putang ina. Sasakyan na nasa gitna ng pedestrian lane. Kung may mga nag-reserve ng parking, gusto nila maging kotse. Ito na yung mga kotse na gusto rin maging tao, di ba? Dapat rin, baliktaran lang. Yung ulan na malungkot, may ganun eh. Putang ina, may ganun pakiramdam yung vibe na. Oo nga, may mga ulan na pang vibe check lang. Mga nakikita mo lang sa mga music video, yung pinapanood mo lang sa bintana. Meron mga ulan na parang inaasar ka pa eh. Di siya nakaka-relax eh. May mga ulan na nakaka-relax eh. Ganda yung naisip mo doon ah. Yep, bakit mayroong shamod sa loob? Sinaing na malata. Itong hairstyle na to. Shoutout kay Jed na nagsaing dito na basa para lugaw yung ginawa. Tapos pinride rice namin. Wag mukha lang siyang suman. Magic Flakes, yung cheese flavor. Hindi ko ba ito-try yan? Yung nagigising ka ng alas 3. Tapos may nakatingin sa'yo sa sa dulo ng kwarto. Isang minuto lang. Tangin mo. Ayun, namura na pala ako. Never mind. Maraming salamat, DJ Slappy. Oh, so quiet. Ako sa kasabihan na kapag ang pinggan hindi mo hinugasan, lilipad sa pagbumukha mo. At least straightforward si nanay. Alam na dyan saan papunta tong usapan na to at yung plato. Tagal na isang buhay leche. Sarad, pausog na lang siya. Shaman, lalabas ko na siya. Kami Damaru! Na ma-easy. Hindi ako pwede tumawa sa sarili kong joke. Umamin Damaru na hindi pa nagbabayad. Hayop ka. Gahanap ako, Paps, yung Converse eh. Converse? Converse. May mga Converse yun. Ba Converse? Converse. Kausap? Gusto mo ng kausap? Ay, maraming salamat! Naku, yari. Anyari. Kabis walang mapapangga, please. Oh my God! Okay, natin pwede pakita yan. Pakitakpan. Nabunggo siya, boy. Ako, makahablot lang yung labubo nung nasa harap. Paano niya di nakita si ate? Mukha ba siyang naka-black and white din? Mukha ba siyang pedestrian lane? Tumagot na, naglabas daw ng FB post yung babaeng nasagasaan na yon. Okay pa naman siya, pero medyo masakit yung tumama sa kirelo ng buhay. Ibinalita daw na nagpa-areglo daw ako. Hindi ko naman gusto magpa-areglo, pero sadyang hindi ko alam yung pinapasulat nila sa akin sa bureau. Dahil wala na ako sa sarili. So, ibig sabihin, pagkatapos yan, kakatama lang sa'yo, pinagpirma ka pa. Hindi ko alam nakasundo areglo na pala yun. Sobrang unfair lang kasi ayaw mag-compensate ng maayos yung driver. Ayaw bayaran ng mga araw na hindi ko maipasok sa work. Grabing trauma at physical pain na pala ako sa nangyari. Baka hindi na rin ako makatuloy sa pagtatrabaho sa BGC dahil sa na-trauma na nakuha niya. Sobrang unfair talaga at ang gulo ng justice system sa Pilipinas. Totoo naman, nakalungkot lang na pahirapan pa. Kaya ang karamihan ng mga tao yung gusto na lang yung prevention kesa yung ganito kasi ang bagal ng justisya dito sa Pilipinas. Hindi ko pa alam yung konteksto nito eh. Pero nag-post siya eh. Sigurado naman may habo dyan. Galingan mo na lang makikita mo. Alam ko hassle. Pero sana
yung hassle na nakuha mo, saka yung trauma na nakuha mo ay worth yung monetary na magagamit mo para ibayaran yung sarili mo sa pinagdaanan mo. Gusto ko umabot ka rin sa dulo ng taon, ate, kamagalala. Sunod, ikaw na yung sundo kaso ang tagal uminom. Ako naalalay sa'yo, leche. Subuhan na rin kita ng ng pulutan, hayop. So yung gusto ko na yung laugh track bago yung video. Chooks to went yan, di chooks to go. Kulang pa eh. Heartbeat niya. Kita ka ba mga na? IUGR, tingnan natin. So yan yung heartbeat niya. Kita ba? Tapos, so ito yung, alam mo na kung babae lalaki. UV. Ay. Oo, laki ng eh. So, yan. Yan. Naku, malaki hindi yan sa tatay. Hindi po. Yung nakagat na aso. Huwag ka maniwala sa swerte. Matagal na akong hindi naniwala sa swerte. Kung naniwala ako sa swerte, tae na tapakan ko. Like, nakagat ako ng aso kanina. Kailan ako kakain ng diaper? Galing, yan ang gusto ko sa mga Pilipino eh. Magbabili sa utak pagkatarantaduhan. Ayup ka. Mabait to po. Pagsabihan mo nga. Pagsabihan mong malulong yan sa katangahan. If the world was ending, I wanna be next to you. Eh, pagod na siya maging pusa. Ayaw ka na. Ito na maging kotse. Ate, wag. Baka merong magsimula sa aking emosyon na hindi ako handa. First time ko makita ng bubuyog na nagpapalitan. Bubuyog ba yan? Wasp yan eh. Hornet. Nauna pa yan dun sa mga katrabaho mo bago dumating si Foreman. Ang bahay niya yun, Anong umaga lang yung nag-start siya. Sipat kasi. Kaya mga rodeo, gawa niya ako. Hakot na naman siya. Hakot na naman! Halo na sa bento na naman! Kawawa naman to kapag kadinla mo. Ano ba to? Mangingitlog ba to? Ang laki nang nakukuha niya. Galing mo. Kinakain niya, tapos dinadala niya yun, ang galing. Meron siya hawak to, parang pabilog. Namimiss ko manood ng mga Nat Geo Discovery. Ganito rin ako eh. Naglalampungan ng mga leon. Ang anak ng asawa niya. Hindi, siya mismo yan. Alam ko yan mismo yung parang queen, di ba? Galing mo. Kung ganito na rin kabilis yung mga gumagawa sa bahay, baka 2030 na dito sa Pilipinas, sobrang advance na natin. So dito magka-tiles naman siya, nadali naman yung mga tiles. Ice cream yummy horror. Hurry, go, takbo, di tayo mababa niyan, kalma lang. Oo nga pala, laro pala tayo horror game. Alimutan ko, sorry, yung dami kasing nangyari nung Hindi tayo mahabol niyan, dito muna tayo. Tago muna tayo dito, sana wala. Hindi mo matatakbuhan ng ice cream. Para selecta lang yun eh. Tenenen. Gusto ko na umuwi. Walang uuwi. Lahat ng nasa Pilipinas ay makakatikim na tulay na pighati para yung ginawa kayo sa sa barya. Galing kay J. Phils, patas ba ang buhay? Ito mong Facebook. Maganda to. Kala ko TikTok eh. Gagi pala may nakita ko sa TikTok nung nabasa ko. Tanong siya parang nakasulat doon. Sa tingin mo ba, patas ang buhay? Oo naman. Bakit? Hindi. Maging mahirap man tayo mayaman. May kanya-kanya tayong papel eh. Ngari, Sino sulat ng papel? Mahirap. Ikaw sa ngayon? Trabaho ka. Sa ngayon? Di ba, katrabaho din ako. Mapahirap mamayaman ka. May kanya-kanya tayong buhay. Okay. Patas lang tayo sa lahat ng buhay natin. Sabihin natin lamang ka sa pera. Kulang ako sa pera. Sabi sa'yo, yung trabaho na ginagawa ko, basic simple lang sa kanya. Siyempre, trabaho pa rin yan. Pinagtatrabaho ko. Tama naman. Kaya tayo, patas-patas pa rin tayo natin. Maging mahirap o mayaman tayo. Okay. Patas pa rin tayo. Kaya naman tayong pinagkaiba sa kanila. Iisa lang ang pupuntahan natin, pare. Saan? Lupa. Mapahirap o mayaman ka, lupa din ang kabubuhan. Pero syempre, gusto din natin, masaya tayong hindi pa nasa lupa, di ba? Gusto din natin yun. Sabihin natin, ikaw, tatrabaho ka sa ship. Ikaw ang captain. Okay. Lahat ng utos mo susundin mo. Pagdating ba sa kagubatan, yung captain na yan, alam mo ba ito movie na gano'n alam mo ba yung gagawin sa kagubatan? Mas naman ako sa kanila. Lahat tayo, may kanyang-kanyang papel sa buhay. May alam ka na hindi nila alam. At may alam sila na hindi mo alam. Kaya sabihin mo, patas ang buhay. Hindi patas ang buhay. Pero patas kung paano natin titignan ang buhay. Kasi perspective di ba? Hindi naman taga-patas ang buhay. Kahit masimula yun, tulad sinabi niya, pwede kang pinanganak sa magandang pamilya. Pwedeng hindi ka na ginawang investment na magulang mo. Baka
baka sila mismo ang nagpapakain sa sarili nila o sila mismo may pera para pakainin ka. Iba-iba yan. Pero hindi mo kailangan isipin yung mga taong yun. Isipin mo lang yung sarili mo. Medyo stoicism nga na parang isipin mo lang yung pwede mong kontrolin. Hindi mo naman kontrolado sino ang magulang mo, kung anong pamilya ka galing, anong mga tao nasa paligid mo, anong klase kang tao. Pero pwede mo makontrol kung ano ka growing up, kung paano ka habang tumatanda. Kung ganun ka na nga, tapos bulakbol ka ba, tanga ka na talaga, untog mo ni sarili mo sa pader, diba? Pero kung alam mo na nga na ganito na nga buhay mo, tapos hindi ka pa magsisikap, kasalanan mo na yan. Pwede mo na maiyakan o mairita na bakit ganito, bakit ito pinarang sa mahirap sa pamilya o masamang magulang, kupalawa na kapaligid sa akin, hindi ko naman ito pinili. Totoo. Pero pinili mo tingnan ang buhay sa mga matang hindi makakakita ng kislap sa dulo ng buhay mo. Magalit o malungkot ka, emosyon niya, ilabas mo yan, gamitin mo yan. Gamitin mong apoy. Hindi ikaw ang panggatong, tas mapapagod ka umasa. Ang ginawa ko paraan para mainis ako sa buhay at siguraduhin kong di ako titigil kahit anong mangyari ay isang malaking pakyu sa mundong yan, sa kupal na mundong yan, kasi hindi talaga patas ang buhay. Di ako titigil para lang mainis ako kasi ganun ako tipong tao, gumagana sa akin. Pero ikaw, baka ikaw mas wholesome yun sa'yo, baka mas ginaganaan ka pa nakikita may ibang tao, mga tropa mo, gumiginawa ang buhay. Diba? Okay lang din yun. At syempre, ikaw ay nag-iiba din kada panahon. Iba-iba rin ang iyong nararamdaman, nag-grow up ka, may mga bago ka natututunan. Okay din yun. Pwede ka mag-change. Hindi naman tayo mga piyesa sa chess Minsan iba-iba ang ating papel sa buhay. Tulad doon sinabi ni Kuya, doon lang ako hindi agree. I'm sure iba-iba ang papel natin kada panahon natin sa buhay natin. Pwede mo yun siya i-correlate sa mga basher mo, sa mga hater mo. Diba? Pero minsan pag binash ka, meron ding rason minsan ba't ka binabash ng tao. Live to spite them. Mabuhay ka para asarin. Mabuhay ka para ipahiwatig at ipakita sa mga tao na mas lalo pa ako naging successful, mas lalo pa akong guminhawa sa buhay o nakuha ang mga pangarap ko dahil sa inyo, dahil sa mga tao na nagagalit sa atin. Kaya nga, ginawa ko hitting hate comments Kung search nyo lang, Paul Hate Comments. Pag umabot na ng 15k likes, gawa pa tayo sa niyan. At baka tumagal ka na rin sa buhay, baka hanap ka na rin ng purpose mo sa buhay dahil sa ginagawang pag-push sa sarili mong yun. Yan ang patas, yung pagtingin ng sa buhay. Pero ang mundo mismo, hindi yan patas. Kupalin mo din. So kung tumawa, hindi mapaisip. Sunod! Mga haters to. Mga haters daw. Sabi ko naman sa iyo, huwag mo munang husgahan yung batang tanga-tatalon. Marunong ka ba mamuna? Di mo alam kasi kung ano ba talaga yung tunay na kamalian ko, tanga. Sabi ko naman sa iyo, di mo mapapahiya ka lang kahit saan tayo magpunta, tol. Di naman kasi ako katulad mo, kaya huwag mo munang husgahan yung isang katulad ko dahil alam na yun. Wala pang music yan, boy. Ano na? Tiklop. Sabi ko naman sa iyo, hindi mo kasi alam yung tunay na. Pinagtanong ko, wala sa kapataka ka ba? Sabi ko naman sa iyo, hindi ako katulad mo, kaya huwag mo husgahan. So may meow pa sa gilid. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Dapat yan, kaya tayo pag nabubuhay tayo, di kita mabusan ng hininga, literal yan. Kaya saludo ako sa'yo. Maraming salamat. Sunod. Totoong buhok pala. Ayup ka. Kaya tayo isang buhay dyan, leche. Tapos pag-control Z mo, bumalik to. Overthink. Sunod, kalikigiliw. Kapit-bahay, pinost ko yung kunyari. Hayop ka. Di ako tatawa dyan, leche ka. Ikaw na pumalik kay Satanas. Ako rin. Alam ko di sila kakaintindihan dyan Alam sila lengguwahe. Parang tunog lang to ano ibig sabihin Meow, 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 meow. Nga literal na hayop. Ay, hello. Anong lang kayo? Kay Ma'am din ba to? Pinapareview lang muna kayo. Review daw mga pagbalik niya, mag-please lang. Magtabi-tabi kayo sa Satanas, sa kasamaan nyo. Kung gumawa din sa amin yan ano sila, parang theater club. So kunyari sila nag-away sa mismong klase namin. Galing. Marami mga sumali dahil doon. Pero ito kakupalan lang. At paguli, hindi ako rapper but I'm breaking down, yo. Yeah, yung kanina si Kuya. Kaya huwag nyo akong kalimutan i-like at subscribe. Pumunta ako bago ako mag-dive sa susunod na video. Maraming salamat sa pagsubaybay kasama si Paulol. Tinapos mo ang video kaya ikaw ay cool. Sukot.